vlog, mag spearfishing ulit tayo. So doon tayo sa Batangas. Babalik ulit tayo doon. Kasama natin si Bro Edgar. So hihintayin ko siya ngayon. Maya mga 8 darating yan. So gear check muna tayo, baka may malimutan. So ito, extra rubber check, flashlight check, mask, snorkel check, gloves, spear gun, day dive, yan, and then night dive, spear gun, and then spear gun bag, yan, also weight belt, kompleto na rin, then dive knife na napakaganda, yan. So okay na yung mga gamit ko, so ilalagay na natin sa lagayan. Yung mga gamit ready na din, yan. So hindi nakasama yung hammer, yung pana, yung kapalit, tsaka yung weights. kasama ko si Bro Edgar. Yes! Bro, baka may gusto kang i-shoutout. Shoutout sa misis ko at pinayagan ako. So tara! Nanagan muna kami ng program. Daanan pa namin yung isang kasama. Master Miko. Master Nico. Bro, dito na kami. Dito na. Papasok na kami. Pangalawang bumibig na, di ba? Sige. Dito na kami. Isang kasama ko, si Bro Nico. Hinihintay lang namin siya bumaba. Ito yung condo niya. Yan. Ito yung service namin. Ito na siya. Yan, si Bro Nico. Hello. Meron ka pang gamit doon? Yan, kumungo. Dadalhin na namin yung gamit. So mga kaspero, nandito na tayo sa spot. So let's go dive!
Yan.